Sabi nga nila walang permanente sa politika. Ang magkakaaway noon maaaring magkaalyado ngayon, habang ang magkakampi pwede ring maging magkatunggali. Si incumbent Bulacan Governor Daniel Fernando, unang nagpahayag na susuportahan ang kandidatura ni Pangulong Duterte sakaling magbago ang isip nito at humabol bilang vice-presidente. Ang Pangulo ay bahagi ng PDP Laban Kusi faction, ang partido ni Vice Governor Wilhelmino C. Alvarado na siyang makalalaban ni Fernando sa gubernatorial race. Sina Zambales Governor June Ebdane, Nueva Ecija Governor Oyi Umali at Aurora Governor Jerry Noveras naman ay nagpahayag ng suporta kay PDP Laban Kusi faction Vice Presidential Candidate at longtime presidential aide na si Senator Bongo. Si Governor Umali ay bahagi ng partidong Lakas CMD na ang standard bearer ay sina Presidential Aspirant Ana Velasco at Vice Presidential Aspirant Lyle Uy. Subalit nitong October 11, sinabi ni Lakas CMD stalwart at former President Gloria Macapagal Arroyo na placeholders lamang sina Velasco at Uy. Bagay na kinumpirma naman ni Lakas CMD Secretary General Prospero Pichay. Si Aurora Governor Noveras naman ay miyembro ng Nationalist People's Coalition o NPC. Ang kanyang kaalyado sa NPC na si Senator Tito Soto ay tumatakbo rin sa pagka-vice-presidente. Makikita naman sa mga larawang ito na nakuha noong Hulyo ang pakikipagpulong ni Tarlac Governor Susan Yap kina Senator Ping Lacson na tatakbo bilang Pangulo at Senator Tito Soto na tatakbo naman bilang ikalawang Pangulo. Magkasama sa National People's Coalition sina Yap at Soto. Si Aksyon Demokratiko Presidential Aspirant Isko Moreno dumarami na rin ang mga kaalyado sa gitnang Luzon. Kabilang na riyan sina Concepcion Mayor Andy Lacson, Olongapo City Councilor Kay Ann Legaspi, Pampanga Board Member June Canlas at Angeles City Councilor Amos Rivera. Samantalang presidential aspirant naman na si Vice President Leni Robredo na tumatakbo bilang independent, nananatiling chairperson ng Liberal Party. Ilan sa kanyang all-time ally ay si Olongapo City Councilor Luigi Lipumano Garcia at dating Pampanga Governor Ed Panlilio. Rainiel Pawid, CEL TV News.